tropa sa kanto, handang magkwento. May gitara, may tugtog, may halakhak na todo. Biyernes ng gabi, sarap ng simoy, pero may isang tropa na kabado ang puso. Nagsama-sama ang barkada sa paboritong pwesto. May pulutan sa lamesa at kwentuhang diretso. Si Pare Ben ang bida sa gabing masaya. Laging may baong istorya na pampatawa. Isa lang ako mga pare, sabi niya ng buong yabang. Sandali lang ako rito, walang dapat pangamba. Pero alam naming lahat ang kanyang sikreto. Kapag tumawag si Mrs., biglang nawawala ito. Tawa ng tawa ang buong tropa habang siya'y todo kwento at todo kanta. May reggae beat at disco na galaw, parang walang problemang dapat tanawin. Pero nang umilaw ang cellphone niya, biglang nag-iba ang ekspresyon sa mukha. Kanina'y hari ng kantahan, ngayon ay parang nahuli sa kasalanan. Takbo pagdating ni Mrs., biglang bilis, parang may hinahabol na bisikles. Kanina'y astig sa harap ng barkada, ngayon ay tiklop na parang wala nang magawa. Takbo pagdating ni Mrs., nawawala ang yabang sa isang iglap na mabilis. Pero mahal pa rin namin ang aming kaibigan, dahil tropa pa rin siya hanggang katapusan. Nasaan ka na? Tanong sa kabilang linya. Narinig naming lahat kahit mahina. Sagot niya agad, pauwi na ako mahal. Kahit kakabukas pa lang ng isa pang tagay, nagtinginan ng buong barkada. Pigil lang tawa habang siya'y nagmamadali na. Yung pulutan niya'y naiwan sa mesa, pati tsinelas muntik nang maiwan sa kaba. Sabi ni John, pare, isa pa. Pero si Ben ay ayaw nang tumikim pa. Hindi dahil sa wala ng gana, kundi dahil alam niya ang mangyayari mamaya. Mahalaga raw ang kapayapaan, mas masarap kaysa mahabang paliwanagan. Kaya kahit gusto pang tumambay, mas pinili niyang agad nang umuwi. Takbo pagdating ni Mrs., biglang bilis, parang may hinahabol na bisikles. Kanina'y astig sa harap ng barkada, ngayon ay tiklop na parang wala nang magawa. Takbo pagdating ni Mrs., nawawala ang yabang sa isang iglap na mabilis. Pero mahal pa rin namin ang aming kaibigan, dahil tropa pa rin siya hanggang katapusan. Hindi naman masama ang sumunod kung ang dahilan ay pagmamahal na lubos. Ang tunay na lalaki ay marunong umintindi, kahit minsan ay pinagtatawanan ng barkade. At sa bawat gabing may kantahan, may kwentong paulit-ulit na pinagtatawanan. Si Ben pa rin ang paboritong asarin kapag narinig na ang ringtone na dumadating. Disco lights at reggae vibration, masayang samahan, walang kompetisyon. Kaibigan ng tunay na yaman, hindi nasusukat sa dami ng tagayan. Takbo pagdating ni Mrs., pero solid pa rin ang samahan naming mabilis. Kapag may problema ay nagtutulungan, kapag may saya ay sabay-sabay nagdiriwang. Takbo pagdating ni Mrs., iyan ang kwentong paulit-ulit naming namimiss. Mula kanto hanggang sa pagtanda,
Biyernes na naman, tapos na ang trabaho. Nagkayayaan ang tropa sa paboritong tambayan nito. May gitara sa gilid at speaker na malakas, habang ang reggae rhythm may unti-unting lumalakas. Dumating si Pare Jomel na nakangiti, parang nanalo sa loto, kumakaporma sa sarili. Sandali lang ako rito, sabi niyang paulit-ulit, pero alam naming lahat, mahirap iyang paniwalaan kahit pilit. May pulutan sa lamesa at kwentuhang masaya, mga alaala nung kabataan ng paksa nila. May asaran, may tawanan, may kantahang sabay-sabay, parang ayaw nang matapos ang gabing taglay. Habang umiikot ang usapan sa barkadahan, mas lumalalim ang samahan sa bawat tagay at bawat kwento. Mas tumitibay ang pagkakaibigang totoo. Ngunit habang masaya ang lahat, may isang mensaheng dumating ng bigla agad. Tumunog ang cellphone sa kanyang bulsa, at doon nagsimula ang kakaibang kaba. Nahuli sa inuman, si Pare Jomel ay napakamot na lamang. Kanina'y hari ng kwentuhan, ngayon ay tahimik sa kinauupuan. Nahuli sa inuman, biglang nawala ang kanyang kayabangan, pero sa gitna ng tawanan, mas tumibay pa rin ang samahan. Nasaan ka na? Tanong mula sa mensahe. Napakamot siya habang kami nakatingin sa tabi. Sabi niya agad, pauwi na ako. Kahit alam naming kakaupo pa lamang niya rito. Naghalakaka ng buong barkada, dahil pamilyar na kami sa eksenang ganito talaga. Tuwing may lakad at may tagpuan, laging may isang tropang nahuhuli sa inuman. Hindi naman siya masamang tao, sadyang masaya lamang kapag kasama ang tropa nito. Kapag nagsimula na ang kantahan, nakakalimutang tingnan ng orasan. May sumayaw sa reggae beat, may pumalakpak sa disco hit, habang ang gabi ay lalong umiinit, ang samahan naman ay lalong sumisikip. Tumawag muli ang kanyang mahal, mas lalo tuloy siyang naging formal. Kanina'y maingay sa tawanan, ngayon ay puro obo ang sagutan. Nahuli
ng buhay. Yo, yo, walang iwanan hanggang dulo, tropang tunay. Disco reggae sa gabi. Oh, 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 oh. Disco reggae sa gabi, para sa tropang walang sawang magsaya. Palakpakan para sa barkadang tunay, na laging kumpleto kapag may kantahan. Pagdating ng Biyernes, buhay ang barangay. May tugtugan sa kanto at tawanan na sabay-sabay. Nagtipon ng magkakaibigan sa lumang tambayan. Bitbit ang mga kwento at masayang samahan. Si Pare Rodel ang pinakahuling dumating. May ngiti sa labi at pormang astig tingnan. Pagkaupo pa lang ay agad nang nagbiro, kaya ang buong tropa ay nagtawanan ng todo. May gitara sa gilid at malamig na hangin. Mga simpleng sandali na sarap balik-balikan din. Pinag-uusapan ng kabataan at mga pangarap. Mga alaala ng barkadang hindi kailanman kukupas. Habang lumalalim ang gabi at usapan, lalong umiinit ang saya ng samahan. May kumakanta, may sumasayaw sa beat, kasabay ng reggae, groove at disco hit. Ngunit may isang bagay na nakalimutan, ang oras na mabilis palang lumilipas. Sa sobrang saya ng kwentuhan, hindi nga namalayang gabi na pala ng tuluyan. Nahuli sa inuman, si Pare Rodel ay napakamot na lamang. Kanina ay hari ng tawanan, ngayon ay kabadong nakaupo sa harapan. Nahuli sa inuman, pero masaya pa rin ang barkadahan. Sa bawat biro at kantahan, lalong tumitibay ang samahan. Biglang tumunog ang kanyang cellphone at lahat ay napatingin sa direksyon noon. Pagkakita sa pangalan sa screen, biglang naging seryoso ang dating hangin. Saglit lang mga pare, sabi niyang marahan, habang papalayo sa gitna ng tawanan. Ngunit kahit medyo mahina ang kanyang boses, ramdam naming kabado siya ng husto sa prosesong iyon. Pagbalik niya ay tahimik na sandali, kaya lalo siyang inasar ng kanyang mga katabi. Pare, okay ka lang ba? Tanong ng barkada na may halong tawa. Ngumiti siya at
pasayahin. Sama-sama hanggang umaga, walang kupas ang samahan. Yeah. Sabado ng gabi, malamig ang hangin, nagtipon-tipon ng barkada sa ilalim ng bituin. May gitara sa isang sulok, may kantahan sa kabila, at ang tawanan ng tropa ay umaabot sa kalye nila. Si Pare Carlo ay bagong dating, may dalang kwento na siguradong nakaaliw pakinggan. Pagkaupo pa lang ay agad nang nagbiro, kaya ang buong tropa ay napahagalpak ng todo. May pulutan sa mesa at malamig na inumin, kasama ang mga kaibigang laging maaasahan sa tuwi na rin. Pinag-uusapan ng nakaraan at mga pangarap, mga simpleng alaalang hindi kailanman kukupas. Pero nang sumilip siya sa kanyang relo, bigla niyang sinabi ng medyo seryoso, "Mga pare, paalam lang saglit, pero alam naming lahat may kakaibang pilit. Paalam lang saglit, iyan ang linyang paulit-ulit. Pero kapag nagsimula na ang kwentuhan, hindi na alam kung kailan ang uwian. Paalam lang saglit, ngunit lumalalim pa ang tawanan sa paligid. Kasama ang barkadang tunay at tapat, ang bawat sandali ay napakasarap. Nung umayo si Carlo at mga alis, pero may isang tropang naglabas ng bagong kwento ng mabilis. Naupo siyang muli at nakinig ng todo, hanggang sa siya na rin na naging bida sa istorya nito. Lumipas ang isang oras, saka dalawa, ngunit si Carlo ay hindi pa rin makaalis talaga. Sa bawat pagkakataong siya ay tatayo, may bagong birong sisira sa kanyang plano. Ang disco beat ay tuloy-tuloy ang tugtog, habang ang reggae groove ay lalong umaabot sa puso. May sumasayaw sa gilid at may pumapalakpak, habang ang samahan ng tropa ay lalong lumakas.
kabilang linya, agad siyang tumayo at inayos ang postura. Opo, pauwi na po ako, sagot niya habang kami ay napapailing dito. Biglang nagtawanan ng mga kasama dahil pamilyar na ang eksenang nakikita. Kanina'y todo hamon sa videoke, ngayon ay naghahanap na ng susi para makauwi. Si Pare Jun ay hindi nagpigil, pare, isa pang kanta bago umalis. Ngunit tumiling lamang si Danny dahil alam niyang hindi na siya makakatanggi. Ang reggae groove ay tuloy-tuloy habang ang disco lights ay kumikislap ng husto. May sumasayaw sa gitna ng daan habang ang barkada ay puno ng kasiyahan. Ngunit kahit gusto pang magtagal, mas pinili niyang wag nang magpahuli pa. Dahil bukod sa tropa at kasiyahan, may taong naghihintay rin sa kanyang tahanan. Hindi man siya ang huling umuwi, hindi rin siya ang pinaka-astig sa gabi, pero siya ang laging bida sa kwento kapag napag-uusapan ang tropang totoo. Iklop kay Commander, kapag tumawag na siya ay wala nang depensa. Kanina'y astig sa gitna ng barkada, ngayon ay tahimik na parang walang masabi pa. Iklop kay Commander, pero hindi namin siya pinagtatawanan ng sobra, dahil alam naming lahat sa barkadahan may kanya-kanyang commander na kinatatakutan. Tiklop kay Commander, pero solid pa rin ang samahan. Disco reggae hanggang umaga, kasama ang barkada, ang tunay na masaya. Sa bawat grupo ng magkakaibigan, may mga kwentong paulit-ulit na pinagtatawanan. May mga alaalang hindi kumukupas kahit lumipas pa ang maraming oras. Ang tunay na tropa ay hindi nasusukat sa dami ng tagay o haba ng magdamag, kundi sa oras na kailangan mo ng kasama. Naroon sila agad, handang kumalalay sa'yo. Kapag may problema, sama-sama. Kapag may tagumpay, sabay-sabay masaya. Iyan ang yaman na hindi mabibili, pagkakaibigang tapat na mananatili. At si Pare Danny man ay tiklop minsan, siya naman ang unang tumutulong sa samahan. Kapag may nangangailangan ng kaibigan, hindi siya nawawala sa tabi ng barkadahan. Tiklop kay Commander, ngunit panalo pa rin sa karakter, dahil ang tunay na lalaki ay marunong rumespeto at marunong ding magmahal ng totoo. Tiklop kay Commander, pero walang kupas ang kanyang humor. Kasama ang tropa sa bawat lakaran, hanggang pagtanda ay mananatiling kaibigan. Tiklop kay Commander, disco reggae ang tugtugan, mula gabi hanggang madaling araw, walang iwanan ng barkadang tunay. Yo! Para sa lahat ng tropang solid, sa mga barkadang laging masaya, kahit simpleng tambayan lang. Modern disco reggae, tawanan, kwentuhan, samahan, at kahit sino pang pinakamayabang. Kapag tumawag si Commander na ang nagsalita, Sabado ng gabi, masaya ang paligid. May tugtugang reggae at disco ng mabilis. Nagtipon ang tropa sa paboritong tambayan para magkwentuhan at magsaya hanggang haing gabi man. Si Pare Danny ang unang dumating, may ngiti sa labi at formang nakakabilib tingnan. Mga pare, ako ang bahala sa tawanan, sabi